nito'y milyong-milyong pa premyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Magsisimula na po natin ang third Apollo para sa araw ng mga hero number 2199. Pangasinan, let's play small town lottery. Title ready. First winning number 32, 32. Babalik po natin yung pinto na video ngayon para makasama sa pangalawang pag-video. Time ready. Second number 28, 2-way. Ang number combination para sa ating third row. Para sa araw na ito, 32, 28, in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung si Joker Martinez ay sa ating PCSO. Tumutulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official results for our 845-year today are the numbers 32 and 28 in exact order. The numbers 32 and 28 in exact order. Lahat ng minimitin makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng